Welcome sa aming Tbrothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita RT0700C trimmer. Check natin yung size ng box. Ang haba, 9.5 inches. Lapad, 7.5 inches. Taas, 6 inches. Check na natin yung laman ng box. Ito yung manual, warranty card, straight guide, wrench, gas nozzle, at yung unit. Ito yung kanyang manual. Warranty card. Straight guide. Ang wrench. Template guide. 3/8 na collet. Dust nozzle. Ito na ang unit. Ito yung kanyang on-off switch. Ito kanyang variable speed. 1 to 6. Ito yung kanyang lagayan ng carbon. Ito yung trimmer base. Na-adjust siya. Ito yung screw para sa straight guide. Ito yung lock para sa pagkakabit at tanggal ng talim. 1/4 ang size ng collet. Ang haba ng wire niya nasa 2.5 meters. Flat plug ang kasama.